Metro Manila o kilala bilang National Capital Region. Ito ay binubuo ng mga kilalang bayan tulad na lamang ng lungsod ng Maynila, Quezon, Caloocan at iba pa. Ngayon, ating alamin ang kwento at istorya sa likod ng pangalan sa mga lungsod sa kalakaang Maynila. Mga storyang dapat nating pag-usapan, dapat nating pag-aralan. Ito ang Tropa Storya. Quezon City. Ito ay mula sa pangalan ng dating Pangulong Manuel Luis Quezon. Caloocan. Ito naman ay mula sa salitang luok o kaloob-looban na ibig sabihin ay nasa sulok. Valenzuela. Ito ay mula sa pangalan ng isa sa mga namuno sa Katipunan na si Dr. Pio Valenzuela. San Juan. Ito ay nagmula sa isang santo na si San Juan. Malabon. Sa panahon ng mga Kastila, tinawag nila itong Tambobong. Ito din ang orihinal na pangalan sa lugar. Ngunit sa pangalang Malabon ay mula sa salitang maraming labong o halamang labong dahil sa bayang ito ay napakaraming tanim na halamang labong o ubod ng kawayan. Pasay. May dalawang bersyon kung saan nanggaling ang pangalang Pasay. Ito ay mula sa salitang pasaw na isang uri ng halaman at ang isa namang bersyon ay pinaniniwalaan halos ng lahat na kahit mga historiador. Ito ay mula sa isang pangalan ng isang prinsesa na si Dayang-Dayang Pasay. Siya ay prinsesa na mula sa Namayan Kingdom. Muntinlupa. Mayroong dalawang bersyon. Una, nung nagtungo ang mga Kastila sa bayang ito at tinanong ang mga Pilipino kung ano ang pangalan ng bayan at sagot ng mga Pilipino, Monte sa Lupa. Ang ikalawa ay dahil sa forma at itsura sa bayang ito na mabundok sa panahong yun, kaya tinawag na Monte na ibig sabihin ay mountain at lupa na ibig sabihin ay lands. Monten lupa. Tagig. Ang tagig ay mula sa mga salitang tagagiig na ibig sabihin ay tagaani ng palay. Pero nang dumating ang mga Kastila na si Alonso de Alvarado at Roy Lopez de Villalobos, nahirapan silang bigkasin ang salitang tagagiig. Kaya pinaikli na lamang ito at tinawag na Tagig. Pasig. Sinasabing mula sa salitang Sanskrit na pasega na ibig sabihin ay buhangin at ang pasega ay pangalan ng isang grupo ng tribo na matatagpuan sa Pasig River. Ikalawa, sa El Pasig na mula sa pangalan ni Miguel Lopez de Legazpi. Ikatlo ay mula sa salitang dalampasigan. Ikaapat, ayon kay Jose Villa Panganiban, Director of Institute of National Language, ang Pasig ay mula sa salitang Sanskrit na ibig sabihin ay daluyan ng tubig mula sa isang malaking katubigan patungo sa isa pang bahagi, dahil ang Pasig River ay nagmula sa Laguna de Bay patungo sa Manila Bay. Makati. Mula ito sa kwentong bayan. Ang kwento nito ay mayroong mga katutubo na nakatira sa timog na bahagi ng Ilog Pasig na tinanong ng isang dayuhang Kastila na si Miguel Lopez de Legazpi. Tinanong ng Kastila ang mga katutubo kung ano ang pangalan ng lugar. Ngunit dahil sa hindi maintindihan ng mga katutubo ang Kastila dahil sa lengguwahe nito, tinuro nila ang ilog at sumagot, Makati na o Pumakati na ibig sabihin ay bumababa na ang tubig sa ilog. Las Piñas. Ang Las Piñas naman ay may iba't ibang bersyon. Una, ang kwento ng mga mangangalakal na galing sa probinsya ng Batangas at Cavite. Dito dinadala ang mga tinda nilang peñas na sa salitang Kastila ang ibig sabihin ay peña. Ang pangalawang bersyon ay sa salitang Las Peñas o ibig sabihin ay mga bato, dahil nung unang panahon ang bayang ito ay mayroong napakaraming minahan ng mga adobe at bato na ginagamit nila upang magamit sa paggawa ng tulay o iba't ibang istruktura. Paranaque.
Ito naman ay mula sa kwentong bayan. Mayroong isang sundalong Kastila na sumakay sa kalesa ng isang Pilipinong kotsero. Habang palapit na sa kanyang patutunguhan, sumigaw ang Kastila, "Para, aki," o ibig sabihin ay tigil. Ngunit hindi maintindihan ng kotserong Pilipino, kaya patuloy pa rin ito sa pagpapaandar ng kalesa. Kaya nung nakwento ng Pilipinong kotsero sa mga Pilipino ay sumigaw daw ang Kastila na para, aniya, aki. Navotas. Ang navotas naman ay nagmula sa isang alamat. Noong unang panahon, ang Navotas at Malabon ay magkadikit, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nilamon ng tubig dagat ang nasabing bahagi ng lupa at sa mga nagdaang araw, nawala ang tubig at dumaloy sa nakitang ilog at ngayon ay tinawag na Navotas River at ang tubig na lumamon sa kalupaan ay dumaloy sa ilog na ito at unti-unting bumalik sa karagatan. Nung muling nakita ang kalupaan, tinawag na itong Nabotas o butas na ibig sabihin ay daanan. Marikina. Marami ang bersyon mula sa pangalang Marikina. Una ay ipinangalan daw ito sa isang batang pari na si Marikina dahil si Marikina ang nagbibinyag sa mga bata noon sa nasabing bayan. Ikalawa, ang babae na si Maria Kina. Isa daw itong mayaman na negosyante noon sa nasabing lugar at kilalang kilala sa Kamaynilaan. Ang ikatlong bersyon ay mula sa kwentong bayan. Habang ginagawa ang Jesus de la Peña Chapel ay mayroong paring Kastila na nagtanong sa isang manggagawang Pilipino kung ano ang ipapangalan sa simbahan kapag ito ay natapos. Ngunit dahil sa hindi nila pagkakaintindihan dahil iba ang kanilang lingwahe, sinagot na lang ng Pilipino, "Marikit na po," o ibig sabihin ay maayos o maganda na, dahil ang pagkakaintindi ng Pilipino sa tanong ng pari ay kumusta na ang ginagawang simbahan. Mandaluyong. Ito daw ay isang uri ng puno na luyong o anahaw dahil marami daw luyong noong unang panahon sa lugar na ito. Ikalawa ay ang kwento ni Acapulco na isang manlalakbay. Isang araw, nung siya'y naglayag sa karagatan, nakita niya na humahampas sa mga alon papunta sa mga bundok ng bayang ito at ang tawag sa paghampas ng alon na yon ay daluyong. Ang iba naman ay ang kwento daw ng nag-iibigang si Manda at Luyong. Si Manda ay galing sa mayamang pamilya at hindi gusto ng kanyang ama na makipagkasintahan siya kay Luyong. Kaya naman, gumawa ng paraan si Luyong. Nagpakitang gilas sa pagsali ng iba't ibang patimpalak at siya'y laging nananalo. At dahil doon, pinayagan sila na magpakasal at manirahan sa bayan na yun. At simula nun, tinawag nila itong Mandaluyong mula sa kanilang pangalan na Manda at Luyong. Maynila. Ang Maynila ay mula sa dalawang salita na May at Nila. Ang ibig sabihin ay dito matatagpuan ang indigo dahil ang Nila ay mula sa Sanskrit na salita na ibig sabihin ay indigo. Ang indigo ay isang halaman na ginagamit sa paggawa ng mga tina o pampakulay sa iba't ibang uri ng tela. Dahil sa lugar na ito, sinasabing maraming halaman na tinatawag na Nila. Pateros, mula daw ito sa salitang pato o duck dahil sa panahon ng mga Kastila sa bayang ito ay napakaraming pato. Pangalawa, mula sa salitang sapatos o shoe at sapateros na ibig sabihin ay tagagawa ng sapatos dahil sa bayang ito ay nagsimula ang ilang manggagawa ng sapatos. Kung meron kayong nalalaman na ibang bersyon sa pangalan ng mga lugar na ito, paki-comment lang at atin niyang pag-aralan. Pag-usapan. Salamat.